mahalaga, mahal kita maging sino ka man. Huwag kang mag-isip ng ano pa man. Paliwanag mo'y di na kailangan. Kahit ano pa napalaanan. Kita pagkat mahal kita. Iniisip nila ay hindi mahalaga, mahal kita maging sino ka man. Mahal kita pagkat mahal kita. Iniisip nila ay hindi mahalaga, mahal kita maging. Oy, Hiraya! Mega love shoutout. Uy, natapos ko na si Disipulo. Dali, mag-play tayo. Two hours, 16 minutes, 2 hours, 06:17. Mahal kita pagkat mahal kita. Inisip nila ay hindi mahalaga, mahal kita. Sino ka man? Huwag kang mag-isip ng ano pa man. Mga paliwanag ko'y di na kailangan. At kahit ano pang nakaraan. Mag-play tayo. Kabsat ay adding Oscar. Mahalin kita maging sino ka man. Mahal kita pagkat mahal kita. Iniisip nila hindi. Feeling calm. Playing. Mahal kita maging sino ka man. Mahal kita pagkat mahal kita. Hindi ba pala nakasaksak? Ano? Iniisip nila ay sino ka man. Huwag kang mag-isip ng sexy! Mega love shoutout. Mag-play tayo. Sandali po.
Dali mag-open tayo. So, si Hiraya pa lang yung naka-play. Thank you so much, Sisi Chinita. Basta sa comment section tayo. Mag-check. Ano ba to? Pumiglas. Mainit kasi. Kita pagkat mahal kita. Iniisip nila ay hindi mahalaga. Mahal kita, mahal.
Dali lang po guys. Nag-open ako ng Ninja. Discover, sandali po. Kita. Mahal kita. Raya playing. Okay, going to you, sexy chinita. Nakatambay na, just blast. Chinita. Discover. Latest video. Nagmamahal kahit bawal. 24 minutes. Nagmamahal kahit bawal, 24 minutes. Discover, naka-play. Just blast, nasa, ano mo lang, live. May harang tayo. May harang tayo. Discover. Sexy Chinita, latest video din. Ang latest mo, Father's Day special performance. Father's Day special performance. Naka-play po. Tuloy lang habang ito may ads, just blast. Nagpapaharang tayo. Nilipat kita kasi dito sa kabila. Para hindi may storbo. Okay. Discover 24 minutes. Hiraya 21 minutes. 6 minutes sa latest video para kay Chinita. Thank you so much. Will Deal! Good evening. Good evening, Will Deal. I'm going to your channel. Alright. Let's go to your channel, Will Deal. Thank you so much. Naka-play na po, 24 minutes. Si Kabsat Discover. 29 minutes kay Hiraya. Let's go to Will Deal. Ay, ano? Sino bang gumagalaw? Gumagalaw yung aso ko pala eh. Dali. Yung aso ko pala yung nanggagalaw sa aking stand. Yun. Okay, Will Deal. Will Deal 143. Nakatambay lang, Ma'am May Insight. Fernando si playing pa si Hiraya. Fernando si isunod kita kay Hiraya. 29 minutes yun. Ads tayo, planes pa, ano to? Dali, ano tong ay, okay. Will Deal. In your live video, bakit bumababa yung aking screen? Okay, parking.
Macy Mix Vlog going to you. Happy Father's Day para kay Sexy Chinita. Latest video, nagmamahal kahit bawal kay Discover. Feeling calm naman para kay Hiraya. Okay. Stay. Thank you so much. Yeah, staying also in your live, baby. Thank you so much po. Anong nilalive mo, Fernando si? Anong channel? Sa 5 channel, anong nilalive mo? Going to you, Macy. Amazing friends, thank you so much. Si Oscar, sige, puntahan kita. Ito na lang sa kabila. Dalawa kayo ni Just Bless. Ano yun? Thank you, Ma'am Jamie. Yeah, Will Deal, I played some of your videos, usually live. I usually send it to you, 88 Cactus. Yeah. Okay, thumbs up 31. Macy. Going to you, Oscar. May ads sa Oscar? May 2 ads ka? Ay, maraming tamsak ka. 227. Okay, parking. Parking na rin. May puro live na lang. Puro live tayo ngayon Ads pa rin, Oscar. Yan, ads pa rin. Okay. Yan, parking yan. Kay Just Blast, naka-parking din. Nagmamahal, kahit bawal, Discover, naka-play. Thank you from Will Deal. Thank you also to all of you. Sorry if I not. Yeah, it's okay because I know you're on school, right? Yeah, prioritize your study first. YouTube is just there. You know, YouTube is just there. Cancel. Parking. It's okay. Prioritize your live, your studies because YouTube is just there. You can go back anytime to YouTube.
while your studies will cannot wait. Okay, Sir Terima, still playing. Thank you also. Yeah, okay. Coastal cleaning. Sir Terima, playing. Ito yung mga piniplay ko. Si Disipulo. Just Bless, nakatambay lang. Si Scar, nakatambay lang. Hiraya, tamsak 9.
Ay, daming gamo-gamo. Mel family, mega love shoutout. Puntahan kita. Puntahan kita, Mel family. Sexy Chinita, 13 minutes. Video 2.
Dessert table, thank you so much. Nakatambay po. Hazel, thank you so much. Nakababad lang sa'yo, Macy. Kabsat Macy. My family fully watch. Si Chinita, naka-play lamang. Comment section na lang ha. Si Chinita. Comment sec na lang. Tayo magtingin.
Thank you so much. Playing. Nandito lang, Oscar, sa bahay mo. Sir Terima, another play. Yan, magpe-play tayo. Sexy Chinita, playing pa rin yung 13 minutes. Discover Fully Watch. May napuntahan pala akong live kaninang umaga. Ay, hindi. Kahapon yata. Kahapon. Yun. Pinagsabihan ako kasi nilagay ko daw ng minutes kung ano yung natapos ko dun. Huwag mong lagyan ng hangganan, sabi. Ano ba yun? Kasi nakikita ko din kasi sa videos ko yun. Nilalagyan nila ng hangganan. Ginagaya ko tuloy. Thank you so much, Yuldir. Sir Terima, Tamsak 7.
Ayan, natapos si Chinita, another play. Video 3, si Chinita. Thank you so much, Will Deal and everyone. Alvin Kier Largo, hi. What's that? Coco Martin on June 24. Si Gabo, Coco Martin. With ads tayo, kabsat. Ma'am Kuratcha, good evening. Mag-play tayo, Ma'am Kuratcha. Dali, mayroon akong cellphone dun. Yung cellphone ni Bunso. Ito, baka hindi pa ito nakapanood ng videos mo, Ma'am Kuratcha. Ay, ba't ang tagal? Ayan. Dito tayo sa latest mo, Ma'am Kuratcha. Good evening. Welcome to my live stream. Tamad magluto. Kulambo sa ulam. Oh, ganito din kami. Non-stick daw, pero dumidikit. Pati pagkamot ng singit, vlog na natin. Ang haba na. Okay to ba? Si Ma'am Kuratcha. Ayan. Playing na. Achiko, achin mo. Achin natin lahat. Mega love shout out. Ito ang solusyon, delata. Gawin to yung Achiko. So marami pa naman po kami itong kakainin sa rep. Pero syempre, nagsasawa ka rin. Kaya magluluto ka ng iba. Para meron variation ba? Pagpipilian. So ito na, lagyan mo na lang kahit tantaran mo na. Luto na po ito. Ito pang mapitawan. Forever! FYG. $5 yata. Hindi ko na matandaan. Or something. Dati ito, plus lang ito. Achiko. Lagay mo lang ito sa microwave. Luto na po ito. Pero ginigisa ko paano mas masarap. Ayun lang. Achi TV, FYG, good evening. Dali FYG at isalang muna natin si ano. Achiko, baka lumayas. Achiko, 12 minutes, lakad tayo, puntang LBC. Lakad tayo, puntang LBC. Achiko. Lakad tayo, puntang LBC. Ito po, Forever G, FYG. Gusto niya pala. Luto natin sa itlog. At hindi pa mainom. Buti na lang ay mantika, yan po ay olive oil. Pantikry ko olive oil. Sosyal. Mahal lang olive oil din dito sa Pinas. Sa itlog namin ginagamit talaga ang olive oil. Mura lang daw sa ano, Kailangan mantika. Libya. Pag-tikry naman, vegetable oil. Kaso na po sa vegetable oil. Forever Young Gamer. Maganda naman yung olive oil kaso ang mahal na. At itibag mo, rather check ketchup. Hinaan natin baka masunog. Itlog na lang masunog pa. Sus, Maria.
FYG, RMP, ito na po. At Chico, thank you so much. Anong gusto niyo sa itlog mo? Bukod sa kami. Gusto ko sa itlog ko, ano, yung boiled na hindi hard. Tapos, kinakain lang siya. Ito daw, non-stick pero dumidikit siya. Oh. Nagduro ako yung non-stick ba yan? Stick na. Madudurog na naman. Itlog na lang. Ito na perfect. Choink! Kaya may tunog. Choink! Oh my God. Tumatami siya. Hindi po natin siya. You dear, still in your live? Ha? Dito tayo sa kabila. Assassin's Creed Shadows Walkthrough, part 68. 18 minutes for FYG, part 68. Dito sa kabila. Isa na ba yung pagkakamot, pangkamot ko ng likod? Sadali guys. Sena. Ay, gusto na yung may tubig. Ito luhulo. Kamot-kamot mo na sa likod. Dumapo kasing gamo-gamo. Malapit kasi tayo sa bukid. At Chico, naglalakad LBC, si Sir FYG, 18 minutes, 5:68. Si Chinita playing. Glorious, hi. Glorious. Go to channel. Glorious Vlog. +1 subscriber to you. China Quick Tour. Glorious. Playing na po. Glorious. Si Chinita. Special number. Tamsak 83. At Chico. Tamsak 61. Pilipino hotdog po ito. Ayoko ng imported. Ano po nadidinig nyo? Nag-iipon lang ng tubig sa lababo. Kasi po, inaayos nila ang aming ko. Okay naman po, ang problema lang ay sa shower. Wala pong hot water. So, ginawa po nila. Ngayon po ay may development naman. Wala pa rin po kami hot water sa shower. At wala rin na kaming tubig dito sa lababo. Para po malakas pa yung ihi ko dito sa tubig. So, ayun po, nag-iipon ako. Makalat pa po naglilinis po yan. May ganyan din pala sa US, Ma'am Kuratsa. Pero thankful pa rin dahil may tubig. Yung iba nga, dito pa wala makain. Oo nga. Thankful pa rin, may malinis na tubig. Tamsa, si 83. May arang ka. Galoria. Ay, dapat. Nagkukwento lang ako. Si Chinita, 83 tamsa. Manood po kayo para malaman niyo kung paano magluto na ito. Ang gusto ng anak ko naman sa egg, yung crispy yung paligid niya, tapos malasado yung gitna. Kaya dapat lalakasan mo yung flame. Ang problema na tilangsik. Siyempre, masakit sa kamay. Mainit ang panahon, naglakad ako. Mga ganun po yung title. Nagkamot ako ng sini. Ay, ganun ba? Playing, Achiko. Ako nga, kung ano na lang may vlog eh. Kay Mr. Maday kasi hindi naman nagsisend na ng video yung may-ari ng channel. Nung umulan ng malakas sa opisina, kinuhanan ko na lang, iniwan ko yung cellphone ko dun sa malapit sa bintana, tapos lumayo ako. Nakuhanan ko yung kulog, tsaka kidlat na ang lakas-lakas yun. Nature roaring. Ginawan ng paraan, nature roaring daw. Ang lakas ng kulog, oh. Sexy Chinita, another play. Assassin's Creed, naka-play. Si Achiko, naka-play. Si Terry Makasi, naka-play. Nakatambay kay Macy, Wilbil, Just Blast, tsaka si
No, kahit na ano. At least dyan, cooking vlog, Ma'am Kuratsa, sa akin kung ano-ano. Kung wala na naman siyang may video, may naisip na naman ako. Kukuhanan ko yung tanim niya. Yung trust your wife, ano lang yun? Sa conversation kasi namin yun. Pinapagawa niya sa akin na putulin ko daw yung tanim niyang malunggay para daw umusbong ng bagong dahon. Tinatamad ako. Ikaw na lang pagdating mo pa. Kaya ginawan ko na lang ng video. Si Chinita, Sunday worksheet. Playing. Try ko po ito matatahilik. Ako ano pa, nilalaga ko pa nga lang yung hotdog para maalis yung coloring. Andyan na yung may-ari ng punet. Itago muna natin, Ma'am Kuratsa. Kukunin niya kasi yun andun. Galing sila sa training. Ay, nakalak pala. Who's there? Okay. What happened? How's your training? Kay sukat. Then review. We have no review. Naalang ako yung bibigyan mo. Ha? Bibigyan ako ni Sir God Prayer. Naala nga. Nakalat ni Foreign Eastern University. Ay, ni scholar da? Oo. Dimot kaya. May scholar ka pa imot, JUA. Matthew Whittington, hi. Ating na pong patupagin na ating policy. Hindi naman na po kailangan itong isa, kaya lang mas masarap po talaga pag pinag-isa. Alam niya, di ba? Pero kung talagang wala kayong oras, masarap pa rin siya, pero hindi kasi sarap na. Hindi po lang, mahilang lang talaga po pinag sa bahay. Ang totoo niya, pwede microwave lang po. Yeah! Tumaas na nga yung presyo ng corned beef, yung Pure Foods. My important things is... What is the most important thing? What is that? The most important thing. Kape review ah. Hindi ka palpasin tape ni Ma'am Kuratsa. Hindi ka pakpakita ah. 5 minutes na lang. Matatapos na. You want laptop? Ano ko na? But are you doing it para sa laptop? Babe. Just Bless nakatambay, Mama Ipon nakatambay. Si Raya, si Oscar nakatambay, Will Deal, still in your live. China Tour, Galoria, saan ka pa ba? Naka-play ka po, +1 subscriber. Lapit na. Hachiko playing, Sexy Chinita. Tingnan natin na kung ano na yung kay Sexy.
hindi na rin po masarap. Nakaka-high blood. Ang gawin natin, paisa-isa yung Maka-high blood ka sa dahil araw-araw. kasi kung palagi yun, Assassin's Creed FYG. napangan na. Niya data, yung palaman niya. Cheese, gatas, santo, Ayun. honey. Honey. Ano naman na yung honey? Kakain na tayo, ang paborito natin ang kumain. Pero alam niyo ba, mas masarap yung luto ng iba. Di ba ba, yung kumain ka na lang, kasi pag niluto mo, parang minsan nagsasawa ka na. Relate po ba kayo? Relate. Kakatikim, nagsasawa. Naumay ka kakatikim. Lalo na pag may bisita. Okay na yan, pwede na yan. Gusto mo ma-perfect. Salamat po. Tikim ng tikim hanggang mabusog. Wala, kakwenta-kwenta ko lang. Joke lang po. Thank you po. God bless. Ano tayo na? Di pa po tapos. Nakahula mo kinaulan natin. Ang tapang. Dami. Ako, mga isa hanggang dalawa lang na putahe. At Chico Watch. Wala na si Achiko. Ito na lang tayo mag-play. Ma'am Kuratsa. Baka kukunin na tong cellphone. Ito na lang tayo, ma'am. Kaano ka, di assignment mo. Fernando C, thank you so much. Nakatambay lang sa'yo, ha. Ano yun? Tonto. You like, but, Ayos. Hmm. Kaya inlet mo. Ma? Yan. Ha? Kaya inlet mo din yan. Invite nga. Ma'am? Invite nga. Invite nga. shut upon, kasi I'm on live. Cellphone? Ma'am Galeria's vlog, only watch. Ba't naman? Cellphone tayo. Gawin to you, Ma'am Kuratsa, ito, ibang channel po. Kasi yun lang sa kanya lang naka-install yun. Nalimutan ko kasi ang password ng ninja na yun. Kaya doon lang sa cellphone niya yun, nakalagay. Si Kuratsa sa America. Yun. Hindi ko man naririnig yung boses ni Ma'am Icon. Dito ulit sa latest video mo, Ma'am Kuratsa, pero ibang ninja. Latest video ulit. Mas mahaba kasi ang video ni FYG, 18 minutes. Yan, naka-play. Dalawa na ang mag-play kay Forever G. Dahil hindi makakarami. Kasi siya, mahaba. Forever yan. Wala pa naman akong bisita, ma'am, for FYG. Kaya dalawang play ka. Tignan ko kung anong ninja yung ginagamit ko.
para magkaiba. At walang sound. Yung isa lang, walang sound yung laptop. Forever Bo, gamer. Bo, Dil. Niya. Tamsak 5 kay FYG. Lang natalo. When you miss the plane, when I'm going, when you keep the vehicle low, slow down now, slow down too, slow down please, slow down slow down 500 miles. Plus 1 subscriber for FYG. Playing ulit yung kanyang latest ibang ninja. Oh, may ads. When you miss the plane, when I'm bored on, when you hear the whistle blow, slow down one, slow down two, slow down three, slow down four, slow down 500 miles. Yun, may harang si FYG. Tamsak 5 dito kay FYG para sa kanyang latest video. Si Jenita, another play. Maano nga yun, Mamay Connect. Disgusting. Kung ano-ano pinagsasabi niya. KSP yun. Kaya nga siya, disgusting. Kaya disgusting ang pangalan niya. Muntik ko na rin yan i-hide eh. Disgusting talaga yun. Inaasar niya din nga si Kabsat Nati eh. Pag nandun kay Kabsat Nati, inaasar niya din. Hindi na lang inaano ni Kabsat Nati. Hindi na lang niya pinapansin. When you miss the plane, when I'm bored on, when you hear
very busy. Nagpapaharang Just Blast. Parang tayo kay Mama ito. May dalawang ads ka. May dalawang harang si Just Blast. Uy, nagpapaharang din Mama Ikonet. May harang ka po. Pero saglit lang. Thank you so much, Chinita. Oo, sige, mag-cook ka lang. Kami tapos na kumain. Tamsak 23 dito tayo sa iyong Happy Father's Day. 24. Kilala mo naman na yung mga ninja ko. Di ko na magpapakilala. Fernando C, thank you so much. Nandito lang, nagpapa-ads. Katatapos lang ng ads niya. May FYG, still playing. Nakatambay lang, Macy. Will Bill also. Try natin magpaharang sa inyo ha. Kung lalabas. I know you are the Kung lalabas ang harang. I know you are the Lord. I know you. That's no. I know you are the Lord. I know. Harang ka, Macy. Let's go also to Will Bill. I'll check if there are ads Will Bill. Oh, wala pa ano tao doon. That is my entire world. You are so beautiful. You are so beautiful that I cannot talk to you anymore. So, Ha? Tapos na, Will Bill. Tapos na ang live mo. Angel bro. Oh, I see. This angel today. 1 hour. Okay, I'll play your long videos instead. God, body like cross bro. Oh, let me take it. Tapos na si Will Bill. Highway in Japan, Will Bill. 14 minutes ago uploaded. Mamaya, thank you so much. With ads tayo, Will Bill. Bro, get distracted bro. You have to run. Hey, no way. Mahilig magpuna yung si ano, ng asar nga, si Disgusting. Kaya nga yung channel niya is Disgusting. Kung ano-ano yung nakikita sa mukha mo, yun sasabihin. Ako nga pag hindi nakalipstick, pinapuna yung lips ko. Pag nakalipstick naman, pupunain pa rin. You have Para siyang attention seeker. what
Kaya yung ginagawa ko kung nagpunta sa channel ko, formal lang ako sa kanya. And sa channel, good evening, Mami Tess. Salamat po sa mga patamsak. Let's go to sinong nauna? Enzo channel. And then Mami Tess. Enzo channel, ano nga ulit? 7:14. Ate naman atupagin ang ate, corn beef. Hindi naman na po kailangan itong isa, kaya lang mas masarap po talaga. Go, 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 go. Pero Go. talagang wala kayong Baby, 100 move. I will give you all my thing now. No, that. It is empty today. I will complete it. Oh. Bro. Bro, Enzo give channel. 200 move. I will give all my inventory. Give or not? Bro. Discover! Hello! Bro. Another play tayo, Discover. Natapos ko po yung playtest I mo. will give you 2 spin of knife. But give me 100 move. And so channel latest video. 100 move or 50 move. Okay. Uncommon 52 seconds lang kasi dito na lang tayo sa susunod. And so channel. 5. Ay, 5 lang yan, 5 lang yan. 5. Game, Kamsak 14 and Zo. 5 move up for you. 2 more. Game, Let's go to Mami Tess. it is that's fine. That's fine. That's fine. Sexy Chinita, another play. I am not greedy. Assassin's Creed still playing. Okay, Mami Tess, dito ka naman. I am fine. You know what, bro? Tess Pineda. Started until them. Go. Don't stop thinking that. Thank you so much That's everyone. unfair. 13 amazing friends. Yeah. Latest video, Mami Tess. At ang yung latest ay dinner date namin ni Daddy. Okay. 8 minutes and 38. Si Discover naman. Nagmahal kahit bawal. Pangalawang play itong latest mo. Discover plus 1 sa... Ay, hindi. May dikit ko na pala tayo. May harang. Discover. Pangalawang play ang latest. Bawal. Nagmamahal kahit bawal. Okay. Still playing po, dalawang play sa latest ni FYG and Ma'am Kuratcha. Tapos si Chinita. Welcome po, Mami Tess. Si Chinita, another play. Natapos yung ilang videos na to. Magluto ka lang dyan, si Chinita. Kasi ano na, mag-alas 8 na. Alas 8 na. Okay, 2, 4, 5. Sixth video going to SNR. Sixth video going to SNR. Chinita, 10 minutes. Si FYG dito sa kanyang latest, dito sa kabila ay tamsak 6 plus 1 subscriber.
Nagmamahal kahit bawal. Pangalawang play sa latest Discover. Ayan, matatapos na si ma'am. Assassin's Creed. Natapos ko po itong latest mo dito sa kabila. Assassin's Creed. Another play. Assassin's Creed. FYG. FYG pala. Assassin's Creed yung title. Ganun yan, Mamay Connect. Nakaka-high blood nga yan. Kaya mo na lang siya. Wala na yun na sa channel mo. Ako nga, lips ko yung pinagtitripan niya noon eh. Wow, pag wala daw pag walang lipstick. Wow, natural lips. Kissable. Gumawa. Siyempre, makukonsyos ka. Okay, dito tayo sa part 67 sa Assassin's Creed FYG. Sa kabila naka-play pa. Mami Tess, naka-play pa rin po. Okay, natapos si Ma'am Puratsia sa kanyang pangalawang play sa latest, Tamsak 34. Wise. Mo, bakit ka cellphone mo? Amin na, ako na lang gagamit. Pangalawang play si Ma'am Kuratsa. Dito tayo sa unboxing. Ever, olive oil is healthy but not for the pocket. Oo nga. Ang mahal-mahal dito yung 500 ml. Almost 2,000. 1,500 yata. Oil lang ako na yan. Olive oil kasi. Mami Tess, Tamsak 13 sa dinner date. Kamukha nito sa akin, meron. Sa kanya kasi wala. Kinakabit na po. Lumalaki na daw po. So, yan po, dito niya ilalagay niya. Yo? Your deal, Tamsak 22. Hello, beautiful people. Welcome po sa kusina ni Corancia. Ay, nakapulot po tayo ng media. Nakapulot? Hindi na sa freezer po ito. Si Ma'am Pink nga, minsan nagpunta ako nung una ko sa channel niya, may nang-asar din sa kanya. May mga ganyan kasi, may pang-asar. Another place for your deal. Andun na naman kahapon. Ako nga eh, 2 beses na ako nang hide naman. So, ito po ito. Madali lang to. At 2 beses na ako nang hide ng favorite natin kumain. Dito ba? baya mo, mawawalan sila ng masipag na taga-play.
Pinag-play ko pa yun ng mga live video eh. Buti nga, ganun mamay ko. Nako, damas. Kininanad siya. Punyemas yun. Hindi ko lang nabasa agad yung... Oo nga, hinide ko na lang. Marami siya. Eh, satanic naman siya. May sinabi siyang panunuorin kong video niya at masasatisfy ako. Eh, may sungay, tapos kakaiba yung music. Yung mga satanic. Tapos pinagsabihan pa ako ng hindi maganda. Kasi hindi ko agad na bigkas ng maganda yung hindi ko na bigkas ng maganda yung channel name niya daw. Dark, ang sabi ko, dark ang pandinig niya. Eh, yung pronunciation kasi syempre Ilocano ako. Hindi naman ako slang. Yun tuwang, hindi ko nagigets yun. Inis siya. Sabi ko, pero hindi na lang ako nag-freak out kasi maka-high blood ako. Night ko na lang. So, favorite natin ang sitaw. Nagluto ulit po ako ng pinag-ulit. Sabi ko, get lost. Go to hell. Tapos na. For FYG, nandito pa rin tayo sa part 67 sa kabila. Dito sa kabila, 68. Malapit na rin. Bell all na tayo. Nagmamahal kahit bawal, discover. Playing pa rin. Going to SNR, 10 minutes. Si Chinita. Tamsak ulit, akala nila nakakatuwa sila. Kung alam lang nila, masakit sa likod nag-live. Buti sana kung nagpapalipad sila, di ba? Ma'am Pink, kung nagpapalipad sila, di medyo mabawasan ng 50% yung asar mo. Tapos nangaasar lang eh. Kaya hinide ko 2 beses na ako. Hindi rin naman nagtatagal. Sabi nito, hindi ako makain chicken eh. Pero yung pong sauce niya, Ay, ano na ngayon ang pagbabago? Hindi ako nagbasa. masarap siya tsaka ang bango po siya. Yung mga monetization. Cook na po siya. Pero parang Ano po ma'am yung pagbabago? Hindi ko pa ako nagbabasa. Hindi pa ako nagpunta sa YT. kasi mabilis na ang oras dito, lalo na pag nagtatrabaho ka. So, mostly dito nakaprepare na yung lulutuin mo. Ganyan po. Madalian lang po. Kasi, ayan po, kain na po tayo mga kuracha. Kaya, chicken, orange chicken, tsaka vegetable. Balance Nag-i-invisible din pala siya. No? magluto, ang bilis kumain. Kain na rin po kayo dyan mga kuracha. Yun nga, doon ako natatakot. Ito po. Baka yung mga nakakagip sa video. Dati nagpapakita ako ng piniplay ko, Ma'am Kuratsa, pero nung may mga issue na about ganyan, nakakagip, na-reuse. Hindi na. Hayaan mo kung kagaya ng sinabi mo, kung naniniwala sila sa piniplay ko, di thank you very much. Kung hindi sila naniniwala, di bahala sila sa buhay nila, di ba? Ganun lang naman din yun. Sa mundong makasalanang, sa mundo natin makasalanan, bakit pa natin dadagdagan ang ating kasalanan dahil lang sa pagsisinungaling ng piniplay na video? Sasabihin natin full watch kasi hindi. Bahala sila kung di sila naniniwala. Tama naman, kaya nga tuwan-tuwa ako sa pag nag-attend sa mga live stream kasi marami tayong mga real talk na naririnig, which is kung isipin mo, tama naman. Dati pinapakita ko pa yun, ito, ayan, yung ganyan, yung ganyan. Dati masipag ako mag-screenshot, Ma'am Kuratsa nga, pero kaysa
nag-i-screenshot ako, edi play ko na lang yung tao. Alam ko, alam ko. Yan po, in-order Baka tapos mo. Father's Day. Siya nagbayad siya umorder. Di ba? Kung ayaw nilang maniwala, di ba? Ala sila, ganun. Ay, nakaano siya, no? Ay, tawad lang. Yung iba daw kasi, sabi ni Idol Unin, What do you call puliwat, sabi daw niya. Pero hindi naman daw yung totoo, sabi ko, di ayaan mo na, hindi mo na kasalanan mo. Hindi, madadagdagan pa yung kasalanan mo. Mami Tess, 8 minutes and 37 seconds na tapos, dinner date. Okay, pangalawang video. red dress top? Magre-renew tayo ng mga membership sa lahat ng pinuntahan natin. Ngayong July. Lumalaki na daw po. Natapos FYG ang 68, 67 sa kabila, dito naman 65 para hindi naman sila ma-inbreed. Okay. 67 sa kabila, ito 66 naman, 66. Wala ka lang pang kapit? Sexy Chinita, sige, kain ka muna, sexy. Gabi na, alas 8 na. Kumain kami kanina, dumating ako 5:30, kain na agad. Tapos yung kinain ko, pinost ko na sa Facebook. Ano yun? Avocado. Masarap pala yun, lagyan mo ng Bear Brand. Pero wag mong pitpitin ng ganun. In-slice ko lang, nilagyan ko ng Bear Brand, tapos nilagyan ko ng konting patak-patak ng honey. Yung nakukuha namin sa bundok. May memory daw po. Shemex Vlog, may galab shoutout. Mag-play tayo. Yes, to the one that you got. Okay. Thank you so much, Mama I-connect. Nakababad din. Masarap yung avocado. Okay. Mahal lang ang kilo. Amazon delivery. Yung hinog, yung hilaw 90, yung hinog 150 per kilo. Nalalaglag. Just Blast, nandito lang sa yung live video. Wala kasing volume yung laptop na pinang play yang. Ay. Mukhang maganda yan Na. Happy Father's Day, treat namin si Daddy. Sa Meta naman, marami pa rin yung naniniwala sa naniniwala sa bawal daw yung emoji. Bawal daw sticker. Ako naman, may dumaan kasi sa newsfeed ko. Hindi naman ako masyado dun kasi ayaw kasi ibigay sa akin ni Meta yung dollars ko dun, kaya iniwan ko si Reels Tapos may nag-PM sa akin, ma'am, bawal sabi niya sa akin, bawal sticker. Ha? Bawal sticker. Sa 20. Unan lang. Bawal daw sticker. Oh, demonic yun. Ay, si mapangasar yun. Attention seeker yun. Mamay ko may tawag dun sa psychologist. Kalimutan ko na yung nabasa ko. Ayan, dyan niya po ikakabit. Shemix Vlog. Ito po, Shemix Vlog. Dito. Para po, minsan talaga. Oo nga. For memories lang ako dun. Ginagawa kong bio library. can you make avocado? Later after my live stream. Hindi siya nakapicture size, pero ginawa niya ng paraan. Yung ginawa niya. Shemix Vlog, sa long video ka. Pinuka niya daw itong pinaka Diba, Mr. O 41 minutes Tagalog worship. Kulay pa ng upuan niya. Tagalog worship song. Minsan nabubulol ako Nagalit tuloy yung isang pinagpi-play ko pa naman ng mahaba yun. Black yung kanya sa Uy, may 3 minutes na harang. galing. Shemix Vlog. Kesa yung isa unang nalalaglag. Ano kaya yun? Siguro, Another play, Sister Terima, Mamaykon. ito talagang Piniplay ko si Sister Terima para sa kanya. Si Sister Terima kasi So, ayan po na ikabit na niya. Ma'am I-connect.
Lumipat sa akin. Dito ka daw niya kasi makapal yung pinagkapita. Hello, Billion Master. Kamukha na sa akin. Welcome to my live stream. I have very simple rules in my live stream, guys. Reminder. Just be civil. Just be kind and humane to the host and to the friends in here. Alright? That's my very simple rules during live stream. If you find my live stream boring, you can just leave the live stream. Because what I'm just doing is play videos. That's the only talent I have. Play videos. Nothing more, nothing less. Do not ask me to dance. Do not ask me to sing. Because I don't want to you know. Nope. Yo. No. I'm just telling to my friends here, especially those who are new, because some when I encountered once to another live streamer. They ask the host to stand up. They ask the host to sing. They ask the host to dance. So that's why I just saying it in advance that the only thing I am doing in this live stream is to watch videos, to promote your channel. That's my purpose. Yeah, that's my purpose. That's the only purpose. I want to reiterate my rules because especially those who are new, because I encountered some are new. Okay, let's go to you, Billion Master. Visiting your channel and also giving you some WH. Okay, Mama, thank you so much. I will tell you. Master Chicks Poultry Farm, I will go to your channel in just a minute. Oh, my Ma! friend. Yes. I will not sit on that. Yeah, you just cut it. Ganyan. What's it? Oh. Jassy Ray, yes. Imelda Dumla. Oh, thank you so much. Good evening. Mag-play tayo, Kabsat. Ay, puntahan kita. Baka naka-live ka na. Tambay. Thank you so much. Disgusting. Yeah. Your latest video, boring people do this. Okay. 3,500 watch hour. Alright, congratulations, Master Chicks Poultry Farm. You only have 500 WH more. I played your live stream 2 days ago. If you still did not check your YT studio. Like 14 for Billion Master in his video entitled Boring People Do This. Okay. 41 minutes for Shemix Vlog is playing. Thank you so much, Shemix Vlog. Mama, unboxing ever. Ay,
Worst unboxing ever. Olive oil is healthy but not for the pocket. Tamsak 48, ma'am, pink. Sino yun? Nagsasalita. Deal, I'm playing your video also. But if you're busy with your school activity, you can focus on your school, on your review studies while I am playing your video. It's okay for me because study first. Prioritize your studies. YT is just here. You can go back anytime. Enzo channel, fully watch Enzo. Sino pa nandito? Okay, si Master Chicks. Sandali kabsat, Imelda, di bali matagal-tagal ka pa. Chicks, Poultry Farm. Going to you. Andyan na naman nga. Nakita na naman niya yung lagi niyang inaano. Pero hindi ikaw ang magsisira sa gabi ko. Hindi kita papansinin. Part 6, si Assassin's Creed, Part 66 still playing. Nagmamahal ng bawal, still playing. Master Chicks, Poultry Farm. Hindi ikaw yung mangsisira ng maganda kong mood. Master Chicks, Poultry Farm. Ganyan nga, ganyan nga, Ma'am Pink. Pati nga si kabsat natin. Pinagtitripan niya din. Minsan, yung bibig, minsan yung ilong. Kung ano-ano nakikita niya. Okay, Master Chief na? No? Dito ada kaya mo dito chocolate? Ay, ada giraffe di. 10 minutes, 46-week-old layer chicks. 46-old layer chicks. This is 10-minute video for Master Chicks Poultry Farm. Okay, playing. Opo, ma'am. Mas nakakatakot yung umatake sa akin nung last week. Mas ano yun? Mas para siyang halimaw. Kasi may sungay-sunga pa siya noon ng may sungay siya pa. Kaya nung inasar ako, hinay ko agad. Okay lang sa akin mga Pinoy ang bisita ko. Hindi ako naghahangad ng ibang lahi. Kaya nga ma'am Kuratsa, pag may pumupunta dito ng ibang lahi, yung tumabog yung puso. Para ako hindi pa nakamove on dun sa pinagsabihan ako, kumakabog yung puso ko. Kaya hindi ko kasi napagdasal na sana hindi yan pumunta sa aking channel ngayong gabi. Nawalan kasi siya ng maganda, masipag na taga-play eh. Si Ma'am Iconet, ayan tuloy. Uy, may ad si Assassin's Creed. Ay, hindi, si ano pala to? Discover, 1 minute and 20 seconds. Assassin's Creed. 13 minutes out of 23.
Di ba? Binabaliktad mo yung sigura ko. Ako, hindi na kita darling ngayon. Ano yan, madam, pag just in case pumunta sa'yo, ano yan, ma'am? Huwag mo lang, papansinin. Kasi the more na binabasa mo yung sinasabi niya dyan, lalo siyang, lalo siyang mae-engganyo na bumato na naman siya ng mga salita niya. Kaya tinatagalog na lang natin para sana hindi niya mag-gets. Sige, Shemix Bulag, tamsak ulitos, Mami Tess, thank you so much. Naka-play pa rin. Dali Sabi ko, binabaliktad niya siguro ako hanggang sa 3 ngayon, ayaw ko na sa kanya. May ex na ako pangalawa. Ayaw ko na kayo ng Si Chinita, tignan natin tong 57 minutes mo para hindi na ako lipat ng lipat sa'yo. Pero 1 month ago. Sa'yo, yung darling niya, ayaw ko na sa'yo eh. Sabi ko sa'yo, hindi na ikaw darling. Ano pa dati yan, ma'am, kuratsa, pagtitripan niya din yung kili-kili ko yan. Sabi niya, itataas ko daw yung kamay ko. Hindi ko naman siya pinapansin. Kanya ng ano, Eh, di ba, hindi naman siya maputi. Di ba? Parang uling naman siya. Uling yun eh. Replay pala yung sexy Chinita. Magtingin ako ng iba. binabaliktad niya siguro ako na yan. Oo nga, uling nga yun. Uling yun. Tapos susunod, unggoy na naman daw at saka kambing. Ay naku, Meron pang ayaw patatayuin ka. aking darling. Pero hindi siya, iba naman. Tapos, para daw malaman kung ano daw ang shape ng katawan ko. Sabi ko naman, wag mo na akong kailangan patayuin kasi nakatayo na ako kago. Ngayon, extra kita ha. Oo nga, uling nga yun. Nandiyan na yung ex. Sabi ko, wag mo na akong kailangan patayuin kasi yung nakikita mo dito, nakatayo na ako niyan. Hindi ako nakakita ng ganyan. Diba? Yung isa naman taga-Russia. Naghahanap daw siya ng aasawahin. Ako daw ang perfect match niya. Sabi ko, no! Ako isang lola na. Dapat 10 yung anak ko, 5 na ang apo ko kako. may ex na naman ako, di ba? Wala na akong darling, no? Wala na. Oo, Indiano pala yun. Ang aking darling, wala na. Wala na. Pero yun hindi Indiano yung nagsabi sa akin na maghahanap ng ng aasawahin. Ex ko, nanay. Kasi hindi siya marunong mag-English. Yung translate ko yung sinabi niya. Russian pala. Another place, si Chinita 36 7 7th video. Nay, natapos na si Mama. Assassin's Creed. Talaga? Ma'am Imelda, maghanap ako ng ninja. Yun, natapos na. Discover. Ito na lang, Kabsat Imelda. Yung tinangtambay ko kay Wilbil. Tamsak 22. Okay, tamsak 22 sa latest mo.
nagmamahal ng kahit bawal, discover. Imelda Dumlao. FYG, Tamsak 7. Thank you so much, Mami Tess. Sandali po, Mami Tess. Mag-play na lang ako ng mahaba mo. Tamsak 7. Another play kay FYG dito sa kanila. Natapos ko po yung 67 na part. Bali, dalawa na dito. Pangalawa din dyan sa kanila. Boy, he picked his head out. Sandali habang magtamsak muna tayo kay Kabsat Imelda. Ayan, another play kay FYG. Okay, nasaan na si Mami ko? Si Ma'am Pink din. Ayan. Okay, natapos yung unboxing ever. Shenix Vlog still playing. Dito sa Assassin's Creed 66, malapit na rin. FYG. 3 minutes na lang dito. 3 minutes. Okay, mag-play pa tayo ng isa kay Ma'am Kuratchi. Tignan mo, ganyan yung style nun. Pag hindi mo pinapansin, naalis mo. Siyempre, hindi naman yung mahilig magtambay yung mga yan sa mga live. Ay, nandyan pa pala. Thank you so much for sharing my channel. I love you. Sige, mag-edit ka lang, She. Mamaya, naka-play lang sa'yo yun. 41 minutes ba yun? Worship, yung kaninang pinuntahan kong premiere. Diba, yan yung premiere mo kanina? Umaga ba yun o kagabi? Nakakatakot naman. Carrie Mendoza. Carrie. Ikaw ba yung pinuntahan ko na live na ano? Nakaduyan ka sa nakasabit na duyan tapos yung paa mo yung nakikita? Ikaw ba yun? Ayan, another video kay Ma'am Kuratcha. Good evening po sa lahat. Okay, Carrie Mendoza. Mag-play tayo sandali. Boxing dog. Bakit nanonood ka rin ba kay Medtalk? Di ba maganda? Maganda manood kay Medtalk. Tutulungan ka talaga nun na maintindihan ang nangyayari sa gabi, di ba? Hello, Digna Muñoz.
Nanay Pepay! Good evening. Karen Mendoza, ikaw po susunod ha. Sandali lang, puntahan ko lang ng isa pang video ni FYG dito sa kabila. Miss Jamie, nembag nga rabin mo, Nanay Pepay. Adad to'y Gigi kwa. Adad to'y Dijaya. Mangrururod kini mamay ko na. Maganda si Madtok kaso papayat ka dun, host. Bakit ka papayat dun? Maiintindihan mo nga ang mga problema mo sa kung ano-anong health. Okay, Assassin's Creed number 66 dito sa kabila, FYG. Si Mami Tess, sandali, Mami Tess, nasaan na ba yung video mo? Nandito siguro sa kabila. Oh, my body man. Awitin. Guray ka ta, ikaklang tiplay-nan ta sumardoon. I-play ko lang tagi live nan ka anak nga rurudon ko baka may lumang ko ma channel na niya. Guray ka. Karen Mendoza, dito na lang ikaw. Kasi nahiya akong matagal ka magantay eh. Dinalutan namin ng bunga ng, bunga ng langka dahil nasira ang iba dahil sa insekto. Ang haba Okay, Karen Mendoza, naka-play. Nanay Pepa, dito ka sa kabila, nanay. Play kita dito. Di ko tuloy makita. Thank you. Welcome po, host. Ay, welcome po, host. Welcome. Kasi pag dito hindi ko maintindihan yung English mo, kagaya ng sinabi ni Karen Mendoza, tomorrow you will be the end host, ha? Ano ibig sabihin nun? End host daw ako bukas. Bukas ka na mag-end host. Okay. Kasi sabi mo dyan, tomorrow you will be the end host. Hindi pwede. Kasi mag-live ako mamayang alas 12. Nanay Pepay, mag-play ako sa'yo. Nanay Pepay channel. School Lord, mahal yun. Miss Dani kame mo. Pag yun ang prinito mo. Nanay Pepa, yung live mo kanina, 2 hours mahigit, naka-play. Nanay Pepa, live mo kanina, naka-play na. Ayan. Nakatambay lang hasta Bertunel. Saka si Just Blast, saka si Just Blast, saka si Kabsa Tinalda, saka si Ma'am Iconet. Natapos ko na dito. FYG, natapos po tayo dito sa kabila. Kamsak 10 sa part 66. Karen Mendoza playing
pwede natin na i-play. Master Chick, yeah. Playing the other one. Just a moment. I will play your live video, okay? And so with Billion Master. Okay, pangatlong video dito. FYG, Assassin's Creed. 67 naman. 67, 66 sa kabila. 67 naman po dito. Okay. Playing na po. Thank you so much, Nanay Peppa. Ha? Bakit ano? Bakit 20 minutes lang ang nakalagay sa oras ko? Hala? Bumalik sa 20 minutes. Ma'am, I connect naka-play. Billion Master, another play. Master Chicks, okay, I need 400 watch hours and 1,000 subscribers to it. Yeah. I will help you with your watch hour. I will play your live video, okay? Don't you worry, my friend. No one help. You can connect with my friends here if you want to get subscribers also. You can connect with them. Maya is a legit channel. But she is working out for his monetization also, just like you, Maya. Yeah, thank you so much. That is a sign of my gratitude for my appreciation for because you support my channel also. I will play your live video, okay? Binalutan namin. Ang galing nyo naman, balutan nyo lahat yan, isa-isa ng ano. Minsan kasi, ma'am ay connect, may tahong na mapanghi. Billion Master, stop texting and driving. This is 19 minutes and 34 seconds. Play it. Oo nga, may tahong kasi na mapanghi. Yung natikman ko nun sa Cavite. Mapanghi. Hindi lang weeks, months. Pag kailangan nyo ng pang-asin, ibaba nyo lang sa freezer. Ito yung mga hinandate natin. Diba, Ma'am Kuratsa? Mapanghi. May napanood ako nag-vlog sa parte ng Florida ba yun? Yung coastal area nila, ang daming tahong. Hindi nila kinukuha. Master Chicks Poultry Farm, for your video 46-week old layer chicks. This is like 17. Like 17, my friend. Si Mamitas din. Sabi ko saan si Mamitas nga pala Sandali, Mamitas. Live video na lang, hindi ko makita na yung play ko sa iyo, Mamitas. I-play na kita ng panibagong angel na lang. Hindi ko na makita yung pangalan mo. Baka na-ex ko yung channel na yun. Kasi may bakante sa gitna, Meron dapat dito. Nag-open na lang ako ng tab para sa iyo, Mamitas. I-play natin yung live mo na lang. Para makabawi ka po. What the fuck are you doing, Han? Cold Waterman Hardin. I will become the Trojan. I will become the useless Trojan in the world. Shemix Vlog, yeah. Mag-edit ka lang. Naka-play yung worship song mo. I will become the useless Trojan in the world. I will heal you only.
Masarap yung langka, gataan. May nag-send account. Ang dali. Ay! Ang galing naman. Ito yon. Tapos na agad. Message mo na lang ako yung ano. Sige, PM kita Nanay Pepay mamaya. Ang taas naman ng langka na yan. Wednesday live, Mami Tess. Oh, yan. 5 oras. 5 oras, Mami Tess. Discover katatapos po yung yung play ko sa yung pangalawang ninja sa latest. Nandito pa rin tayo sa part 66 sa Assassin, FYG. Super refreshing watermelon kay Ma'am Kuratya, naglo-loading. Sige, hindi naman yan urgent. Nanay Tempay. Gagamitin ko yan sa foundation day namin sa celebration. Ngayon, nag-loading na. 67 dito, FYG. Part 67, part 66 sa kabila. Nakatambay pa rin, Oscar Bertunel, Just Blast, Ma'am I Connect, saka Kabsa Tinelda. Nanay Pepper, naka-play yung live mo. Madali lang to kay Nanay Pepper kasi hindi siya silent. Mahirap i-play yung silent live sa laptop. What are you doing? Be careful! Supper! Dali, Ma'am Kuratya. Nag-load naman itong channel. I-refresh ko lang siya. I-X ko lang. Balikang open ko ulit. Hindi matagal pa yun. Sa December yata. December pa yun. O kaya September, yun yung civil service celebration namin. I-require kaming mag-Filipiniano. September. Yun kasi yung civil service month. No one hear me! Yay! No one help me! No! September. You know what? Ayan, i-refresh natin. You know what? I'm not helping people again. Pati yung sa'yo, Kabsat. Chinita, i-refresh ko rin. Nag-iikot. Dalawa kayo ni Ma'am Kuratya. Endless, stupid, endless. Mamitas, mamaya ako bakasan yun, yung live mo. Kasi siya. Billion Master still playing. Zombie. Stop texting. Uy! Mahabang ad si FYG. 3 minutes and 45 seconds mid-roll. Oo, matagal pa Nanay Pepay. September yun. Walang masyadong celebration ngayon, July, August. Unless matapos ang search for presidency. Kasi install yun.
Magkakaroon siya ng celebration. Thank you so much everyone. Ayan, natapos. Karen Mendoza, nandyan ka pa ba? Natapos ko na. Oh, yan. Wala na. Lumipad na siya. Nagpupumiglas naman ito. Hindi na lang makapag-antay sa July. Okay, super refreshing. Watermelon. Pagpatuloy natin tong play. Ma'am Kuratcha. Okay, let's go to Master's Chip. Tingnan natin kung okay na. Dapat kasi itong mga nangangailangan ng ng subscriber, nakikiconnect sila, nakikipag-connect sila. Pero nandun nandyan pa rin sa yung channel, sa yung live stream. Mamaya magpaharang tayo. Guys, don't be there. You might get tackled. Run, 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 run. Wala naman na akong bisita eh. Help me, help me, help me. Pwedeng live video na lang din itong isa. Nanay Pepay, dikitan mo yan si kung gusto mo si... Ay, nandyan ka lang! Okay. I'm low, I'm low, I'm low. Alam ko kasi No! binabaan mo na ako yan. Pangalawang video, June 23. Siyempre naman kasi ang hirap mag-play eh. Wala na akong pang monitor sa akin kasi kaya binigay ko na sa'yo. Karen Mendoza, huwag ka na lang muna bababa. Pinilit yung tao. Sige, mag-edit ka lang ng video mo. Kabsat. Kagaya ni Shenix Vlog. Tapos kayo, mag-premiere. Alam nyo guys, ang naobserbahan ko? May ads ka? Ay, ads ba? Ay, hindi ads. Sorry, hindi po ads yan, Carrie. Ang premiere, nakakahatak ng kita, revenue. Ikumpara ko nung baguhan ako na sa YouTube. Hindi ko kasi alam paano mag-premiere nun. Bibihira. Unless ngayon, mas mabilis yung mas mabilis yung ma-threshold. Mas mabilis puno yung $100. Oo. Dati kasi 10 months ko binuo yun. Ngayon 8 months lang. Di ba? 2 buwan yung Kasi mas marami ka ako ngayong premiere kumpara ko noon. Try nyo po. Di ba, Shenix Vlog? Baka nakasahod ka na. Sisi Chinita, live video ka na. Live video ka na po, Sisi Koy. Nanay Pepper. Sign dollars na black. Ay! Bakit? Ano daw po ang dahilan? Kasi kay Mr. Madayag ang dahilan niya, hindi siya naka-verify ng pay. Where are you? What are you doing there? Come here. Ayan, may nagme-message.
Ay, nagatangon. Nagatang gaya mo. Okay. Ay, bumaba. Bakit? Bakit bumaba? Di ka kasi pumupunta sa live namin nila Mama Icon eh. Di sana na-play kita. May tinutulungan kami na hindi namin ka-team pag alam namin supportive, kagaya ng Disipulo. Hindi namin ka-team yun. Pero madalas namin kasi makita sa aming live. Pinag-play ko yun ng live video. Natapos na nga yung 2 hours na. Ay, ganun. Kailangan lang ng mag-play niyan. Tapos, upload ka ng upload. Ayan, nagagay ng ginagawa mo yan. Mag-upload ka ng yung usual na ginagawa mo. Ano ba yung ginagawa mo? Nagbubuko? Ako nga, walang ma-upload kay Mr. Maday. Pati kulog nga eh. Kulog, kidlat, ulan. Yun, kinakapture ko eh. Pero hindi naman ako pumunta sa labas. Yung sa salamin. Eh, siyempre, mahirap tamaan ng kidlat. Yun. Si Master Chicks pa. Mami Tess, naka-play na ha. Mami Tess, 5 hours. 5 hours na yung nilagay ko sa iyo. Si Chinita, latest live mo. Latest live din kay Nanay Pepay. Mamaya, isend ko na lang mamaya, Nanay Pepay. Jassy Reyes, Imelda Tumla, thank you so much. Nakatambay lang, Jess Blas, Oscar Bertunen, Pabsat, Imelda, at Ma'am Icon. Assassin's Creed, gameplay, 67, playing. Katatapos ang harang. Ay, natapos na si Jess Blas, ito. Tapos na si Just Blast. Nag-end na, kaya pala wala na rin siya. Master Chicks, okay, let's go to your live video also. Lahat to ng live nyo, tatapusin natin ha. Hindi ko nilagay si Ma'am Kuratsa sa live kasi yun, hindi naman replay yung kanyang video. Yung sa inyo kasi mga kapatid, replay na kasi. Si Chinita, replay na rin yung 1 oras mo sa akin. Kaya nilagay na kita sa live. Tsaka yung iba kasi din, matataas ang views nila sa live. Kaya dapat tirahin natin yun. Alright, player chicks, 4 days ago, this is 1 hour and 56 minutes, master. Playing, 1 hour. Karen Mendoza, naka-play ka lang ha. Shermix Vlog, naka-play. Alright, this will be like 13. Master chicks, wala na nga siya. Kabsat Grace, anong oras po ka po magla-live? Kasi minsan nakahabol kita, umaga na po. Nakahabol kasi kita, alas 5 na ng umaga. Have you almost died? Play kita dito, Grace Medanlo. Sa kabila. Yung pinag-playang po kay Just Blast. Kasi nag-end na yung tinatambayan natin. Hey. Sandi, barang na. Okay. Hindi man ang low.
I said water. Give me water, please. Ako, di na kitas-pasok. Meron pala akong ganito. Nahihirapan ako nun. Nasa cellphone ni Kari Mendoza. Nel family, going to your channel ulit. Fernando si nakatambay lamang po. With Ma'am I Connect. Nilagang pork na may patatas. In short, nilaga. Nilagang pork. Kabsat Nel family, naka-play. Thank you. Okay. Ang icon yung naka-play. I mean, I will not become the children. I want to become the favorite thing. Mami Tess, Wednesday live, 5 hours. What? Just Sexy Chinita, latest video. That is more than 2 hours. Why there's no new maybe at Obito? Yeah, Kari Mendoza yan eh. Yan, ikaw yan. Aldin! Aldin! Assassin's Creed Part 66. 3 minutes pa po. 3 minutes pa po. Tamsak 10. Assassin's Creed Part 66. Ayan. Kari Mendoza, natapos. Pangalawang play. Pangatlo na. Going to third. 5 days. Ito na. Bunga ng tanim namin. Okay. 19 minutes. Help me, help me! Hurry! Help, help! What the fuck are you doing? Natapos na yata si Ma'am Kuratsa.
Kantahan nyo kasi si, Brother Louie. Jake. Hello, Jake. Mel family naka-play. Okay, Billion Master, fully watch. Elsa 171. Natapos ko na rin yung isang uling dyan. Yung isang uling dyan, natapos ko na ang isang libon. Tagalog worship for Shenix Vlog updating. Ayan, natapos. Kasi kanina pa rin naman ito. Kakasaglit lang to. Tamsak 39, Shenix Vlog. Thank you so much po. Hindi ko alam kung ilang oras na ako eh. Kasi bumalik yung reload 46 minutes. 41 minutes and 55 seconds natapos Shenix Vlog. Ayan, natapos si Ma'am Kuratya sa kanyang super refreshing watermelon L64. Wala? Another play, Ma'am Kuratya. Cara Mendoza, 5 days, ito na bunga ng tanim namin, naka-play. 19 minutes yan, kabsat, matagal. Nilagang pork, kabsat Grace Medanlo, playing, tamsak 13. Opo, Ma'am Kuratya. Si FYG dito sa isang. Katatapos lang din po. Ito ay 19 minutes and 33 seconds FYG na gameplay part 67. Ito ay tamsak 8. Okay, another play FYG. Si Ma'am Kuratya, BD4. Baggage tag switching. Video 4 naman din dito sa kabila si FYG, Assassin's Creed Part 65. Yan. 13 minutes naman kay Ma'am Kuratya. Sexy Chinita, live video, 2 hours. Ito, nandito ka lang, Cara Mendoza. Thank you so much, Ma'am Icon. Naka-play si Sir Terima, Ma'am Icon. Si Mr. Madayag ang nagpo-play sa kanya. Ay, Tito Apple! Mega love shoutout! Dali, saan tayo mag-play dito?
Dito na lang. Play kita dito, Tito Apple. Balikan ko na lang yung piniplay ko na na isang kaibigan. Tamsak 30, thank you so much. Shemix Vlog, natapos ko yung 41 minutes and 55 seconds. Mag-play tayo isa ng isa pa. Dali i-play lang mo, isalang ko lang si Tito Apple. Hardin, di assignment mo nalpasan. Karen Mendoza, 19 minutes, nandito. Tamsak 30, uy, salamat at nakahabol ako sa 30 na tamsak. Nanay Pepper, naka-play pa rin. Seven, 8, 9, 10. 10 o'clock pala tayo. Isang oras pa pala. Para 3 hours. So, Apple, good evening. Dito tayo sa ka-upload mong video. 13 hours ago. 14 minutes. Warranties. Briefing. Inspection of unit. Ayun. Warranties briefing. Inspection of unit. 42 Apple. Yan. Assassin's Creed Part 65 naka-play dito. Hilagang Port naka-play. Mel Family naka-play. Maraming salamat po. Tapos si Shemix Vlog. Mami Tess, naka-play lang din ng 5 hours video. Someone fell! How did someone fell on the water? My Lord. Someone fell down in the water. Who is me? Like me though. Hala. Marunong din pala yung magpapakul. Fernando C, magpapaharang tayo sa'yo. Why I touched by the way? Shemix Vlog, 55 minutes. Agkakapintas, Ilocano Love Song. Agkakapintas, Ilocano Love Song. Shemix Vlog, 55 minutes. Si Karen Mendoza, naka-play pa rin. Naka-play kayong lahat pa, guys. Nakatambay kay Oscar Bertonel, Kabsa Pinelda, tsaka si Mamay ko na. May harang, Oscar, nagpapaharang ako. Ayan, nagpapaharang lang dyan na.
I see you die. Assassin's Creed 65 dito sa kabila naka-play. Yan, Genix Vlog, 55 minutes. Obama. Oo, yung screen sa lawa. Sexy Chinita, naka-play yung live mo. Thank you so much. Play na lang natin si Nanay Pepe kung ayaw mag-live. Wait. Emmeline. Kamisak 15, Tito Apo. Imagine my friends. My bet? My bet or not? Or something. Let's play RM2. Mag-end tayo ng 10, mga kapatid. Pero kung may gagawin kayo, it's okay. Nandito, magla-live lang ako. Mag-update lang. Hindi ako nakapag-edit kasi ng video. Sabi ko mag-edit ako. Tapos, ang dami kasing news sa mga, alam niyo yun, school incidents, shooting incidents. Kaya doon ako nanood tuloy. Sana hindi na maulit yun. Kawawa yung mga biktima ng mga bata na inosente. What are you playing? Nag-aaral sila tapos sisirain lang ng mga pariwara sa buhay. No? Kaya ang krimen ngayon, hindi na yun sa estado ng buhay eh. Maski yung mga mahihirap na eh. Gumagawa na ng krimen. What today? Hi, Darudin. I've been some weeks all the time. This is the perfect hiding spot ever. Karen Mendoza, naka-play lang. Yan. Play. Malakas na ang mga loob ng mga... Oo nga, ang lakas. Pero mo, grade 8, This is the best grade spot 8, ever. grade 9, grade 10. School. Hindi na iniisip ang kinabukasan. Buti sana kung sarilin na lang nila yung kikitilin nila ng buhay. Hindi eh. Yung mga nangangarap din naman ng mga bata na seryoso sa kanilang buhay ang sisirain ng kinabukasan. Wala nang takot, wala na kasing lalo na buti pa noon may values education subject o may religion sa public school. Naalala ko pa noon masyadong malakas. Noon kami ang high school, may nag-adapt pa school ang school namin. May catechism kami, pumupunta kami sa public school, tapos nagpipreach kami ng certain topic about sa Bible, ganyan. Ngayon, wala na yata yung ganyan sa public schools, no?
Mapapublic, mapaprivate, pare-parehas lang ang senaryo. Ako man din natatakot, kaya nananalangin na lang ako. Kasi hindi natin alam eh, maski kontrolado natin yung mga anak natin, maski sinasabihan natin sila, kung sila ay nadamay, ayun. Yun ang mahirap pag sila ang nadamay. Lord, huwag naman sana. Kaya sabi namin sa GC namin na mga, si Chinita, naka-play yung 2 hours mo, yung latest live mo. Kaya ang sabi namin sa GC ng parents, ng co-parent ko, PTA, magtulungan kami na para sa kapakanan ng aming mga anak. Kagaya kahapon, may nambubuli na transferee sa klase ng anak ko. Transferee yun. Nahuli daw nagbe-vape. Nahuling nag-vape. Tapos, siya pa yung nanghahamok. Yung kukunin yung gamit ng classmate niya, ibabato, bag, ibabato. Kaya in-urge namin yung advisor na kung ano ang nasa student manual, yun dapat ang katumbas ng offense. Hindi na yun sapat na hindi na yun sapat na kinakausap mo lang yung bata kasi ang ginawa ng advisor sa klase ng anak ko, kinausap niya lang daw eh. Pero sabi ko, hindi pwede. Kung ano yung kung ano yung nasa student manual, ipatupad. Kasi wala kaming guard eh. Walang guard yung school ng mga bata eh. Anytime baka may problema yung pinagdadaanan yung bata o depressed o may pinagdadaanan. Considering the family background of that student. I'm talking yung yung kaklase ng anak ko. Hindi rin maganda eh. Kaya tutukan ko yun. Dapat i-subject niya kung ano yung nandun sa student manual kako. Yun ang ipatupad niya. Baka kailangan pa ng further intervention sa bata. Kaya sabi ko sa teacher, kung hindi mo aaksyonan yan ng naayon sa student manual, kaya mo po ba siyang gagaranti na mababantayan mo yung galaw ng bata na yan? Kasi tandaan mo, ikaw ang advisor, ikaw yung may responsibilidad sa kanila, sa klase. Tapos hindi ako mapakali kanina. I'm strong. Kasi kami, considering yung mga nangyayari sa ibang schools, kako. Yan, hindi lang namang simpleng act of attitude lang, o childish act lang yan, hindi eh. Ewan ko kung aksyonan. Kasi bago pa lang yung teacher na yon. First time niya na magturo, kaya naiintindihan ko. Baka kako, sabi ng asawa ko, baka hindi rin siya na orient sa about student manual, sabi niya sa akin. Kung minsan family problem mga anak ang apektado, sila ang oo, tama. Kasi yon classmate ng anak ko nun. Nalaman ko kasi nag-background check din yung isang co-parent ko kung bakit ganun ang attitude. Yung pala may problema na yun sa previous school niya. Nag-transfer nga sa school ng anak ko classmate niya. Tapos yung tatay na sinasabi ng nanay niya na tatay niya,
ayaw din akuin. Kasi nga, hindi naman daw siya sigurado na anak niya yun dahil ang ugali ng nanay hindi rin faithful. Kaya daw yung nag-aalaga sa bata, kasi grade 8 na yun. Nag-aalaga sa bata, iba-iba. FYG, part 65, kaya naalarma ako bilang ina. Sabi ko sa teacher, huwag mong masamain kasi bilang ina, hindi ako mapakali. Considering sa mga yung nangyayari sa ibang school, kako. Tsaka isa pa, hindi namang simpleng act, childish act lang yan, ang ginawa ng batang yan. Diba? Super Tinang! Ayan, natapos si Ma'am Aiko, naki-play kita dito sa pinagtambay ko sa kanya. Nag-reply naman sa GC yung advisor na we will do our very best to handle the problem, sabi niya. Sana nga, ma-handle niya. Advice ko sa mga anak ko, kung may nambubuli, iwasan na lang. Super Tinang, going to you. Kasi ang hirap isipin na ako kampante lang na nandun, tapos malalaman mo may masamang nangyayari, di ba? Siguro apektado rin kung hindi family problem sa social media, yung online games daw yun may effect din daw. Habsat Imelda, nakatambay lamang po. Super Tinang 25 vlogs, nandito, going to your channel na po. Opening po yung video, long video. You are hiding devil, will still die. Latest video, 37 minutes na na-upload. Traveling to Lentor, Singapore. Okay. 13 minutes, Lentor, Singapore. Super Tina. Si Assassin's Creed, 67, part 67 na 23 minutes. Naka 17 na po. Naka 17 minutes na po. Nanay Pepay, playing pa rin. May ads tayo, Super Tina. Ayun yung ads mo. Kasi nung kami ang nag-aaral, 1990s. Naalala ko pa, 1991. Pinapalo kami ng dus ng teacher, ganyan. Hindi ko pa kasalanan yun, kasalanan pa ng mga boys yun kasi ang iingay nila. Dinadamay lang ng buong klase. Tapos pinapila kami, isa-isa, lipa. Palo ng palo ng teacher. Ako hindi ko na lang sinabi sa tatay ko. May isang mayaman na kaklase namin nag-react yung tatay. Kasi nga, umuwi yung anak niya, ang laki ng ang laki ng pasa. Kasi dos por dos ang na-exempt lang noon yung isang may regla, nakaklase namin. Grade 5 ako noon. Diba? Okay naman. Diba? May respeto pa rin naman sa teacher. No worries, Nanay Pepay. Thank you so much, SCC Kabsat. Ay,
Ma'am Kuradja, opo, naka-play lamang po. Thank you so much. Hanggang mag-end po tayo at ako'y nagpo-play lang. Maraming salamat po. Kasi sa Sabado hindi ako makapag-live. Gawa ng pupunta kami sa La Union. Merong graduation blowout kasi nung pamangkin. Kaya dapat wala akong liban ngayon para isa lang yung absent ko ngayong week. Yun. Sige, si Chinita, mag-edit ka lang. Ako'y nagpe-play lang. Nag-update lang ako kasi kung hindi ko ina-update, minsan tumitigil siya pag mahaba, pag long play. Tumitigil kasi siya. Akala ko ongoing play, yung pala tumitigil. Kaya isa-isahin ko kayong binubuksan. No! Ito Apple, naka-play lang. How can you still bite me? Warranties briefing pa rin. May nagharang siya. Karen Mendoza, nandyan ka pa ba? Natapos na. Nakakatakot. Biro mo yung video, kung sigurado napanood nyo na yun. Yung video ng grade 5. Isang private school pa yun sa General Trias, Cavite. Nakaupo lang yung mga bata doon. Bigla na lang pumasok yung grade 8 student. Tas yung knife. School. Buti nga, hindi namatay yung bata eh. Nasaan ang advisor? Yung pala, nagmi-meeting. Alam nilang mga bata yun. Walang nagbabantay doon. Hoping na, siguro, hindi naman niya alam na ganun ang mangyayari. Hoping siguro na mababait naman yung mga bata. Pero inatake naman ng ibang kaklase, ibang year. O diba? Kaya nakakabahala. Actually, nababahala ko. Kaya sabi ko ng mga anak ko, kung may problema kayo sa school, sabihin nyo lang, mas maganda na i-handle natin. Tsaka, ang sa akin din, wag na wag kayo mambubuli. Sisi Lucy, ikaw yan Sisi Lucy, mega love shout out. Saka sabi ko, wag na wag silang mambubuli. Kaya para hindi sila maboring sa buhay nila, pinagtsatsagahan kong i-budgetan sila ng pang sports. Mahal lang kaso mahal na on my part kasi hindi naman ako dollar earner. Nasa probinsya lang naman ako. Kaya yung sports na pinapasukan nila mahal na para sa akin. Pero hinayaan ko na lang dahil magtipid na lang kami sa ibang bagay. Yun. Shemix vlog playing, Mamitas playing. Baggage tag switching. Sisi Chinita playing. Sisi Lucy, thank you so much. Mag-play tayo Sisi Lucy after na lang nila Sisi Lucy. Nakulong na yung ating hindi na talaga madaan sa diplomasya, Nanay Pepa. Diba? Pero yung disiplina, dapat nasa una, manggagaling muna sa bahay, sa pamilya. Meron din naman kasing mga magulang na konsentidor. Konsentidor. Nambubuli na nga yung anak nila,
kukonsintihin pa. Kaya ang sabi ko sa teacher, kung kasalanan ng anak ko na kinakailangan ng paluin mo. Pero dapat nasa tama lang. Hindi basta-basta naman namamalo ng kahit na anong parte ng katawan. Yun, dun ko sinasabi sa elementary ko. Kung kinakailangan mong disiplinahin, ma'am, huwag kang matakot sa ano. Ako na yung nagsasabi kung kinakailangan mong paluin. Pero awa ng Diyos, madali lang naman siyang sawayin o pagsabihan. Mr. Beach. Minsan sa pa nga yung ano eh. Siya pa nga yung nabubuli. Paano nabubuli? Ano, kung may bagong gamit, alam mo ginagawa pala, kung bagong shoes, inaapak-apakan. Apak-apakan ng kaklase niya. Ang ganun. O kaya kukunin yung bagong sapatos at siya ang magsusuot. Nung nalaman ko nun, pinakausap ko. Simpleng bullying lang yun ng grade 5 pero dapat kinokorek para makorek. Meron pa, hindi lang ano yun guys, hindi lang mga lalaki ang nambubuli, pati babae. Pipilitin yung anak ko na makipaglaro ng bayang base, yung takbuhan. Meron silang base. May base dito, example, may base doon. Magtatakbuhan sila, mag-iikot. Siyempre yung anak ko napagod na. Eh, sabi niya, magpahinga muna ako, pagod na ako. Ayaw daw. Hinihila yung buhok, o kaya itinutulak, ganyan. Eh, babae yun. Buti nga, hindi niya pin-45 kick eh. Kasi sabi namin, maski nagtiti-taekwondo kayo, huwag niyong gagamitin yun. Hayatin na. Nang ima-maximum tolerance niyo pa rin. You died. You are hiding right Opo, here? yun. Tsaka yung mambiktima sila ng mga bata na nanahimik lang sa gilid. Usually yung mga yun ang pinupuntirya nila. Yung tahimik lang siya sa gilid, yun ang pinupuntir. Kaya sabi ko, yung teacher alam ko may favoritism. Piniem ko na, ma'am, nalaman ko na ganito pala, binuli nila yung anak ko. Gusto kong kausapin mo yung bata, sabi ko. At mag-sorry para hindi na ako pupunta dyan sa school. Okay, sabi niya. Wala. Hapon na, sinabihan ko ng early morning bago mag-start, mga 6 o'clock. Alauna na, wala pa rin feedback. Sa GC ng parents ko sinabi. Sino ang parents ni ganto? Gusto kong kausapin. Sabi ko. Ayaw sila sumagot. Ayaw yung sumagot. Sino ang parents ni ganyan? Gusto kong kausapin. Ay, ako po ma'am ang parents niya. Pwede ba kitang tawagan? Hindi kita kaibigan sa Facebook eh. Hindi ko mahanap ang profile niya. Miniskol ako yung tinawagan. Sinabihan ko siya. Ako, hindi ako pero disiplinahin mo yung anak mo. Sabi ko. Yun. Dapat makorek. In short, dapat makorek lang yung bata. Fully watch na, ma'am, correct siya. Kaya dapat kakamustahin natin yung mga bata pala. Kung anong nangyayari sa school, ganyan. Kasi ang ginawa nila sa anak ko nun, out na nila ng hapon. Kaso yung anak ko may wallet. May wallet siyang maliit. Kasi pinagdadala ko sila ng wallet para hindi kung saan-saan nila ilalagay yung pera nila na baon. Tapos nung bibili siya ng pagkain, biglang inagaw daw yung wallet, yung coin purse na inagaw nila. Tapos pinagpapasapasahan. Hanggang umiyak yung bata. Takma? Nung buti may nakakita, kung nung may nakakita sa kalang ibigay, hindi rin maganda yung kako. Kaya sabi ko,
Dahil siya yung youngest kasi, hindi ako madalas nakikipag-meeting, kaya hindi ko kilala yung mga parents doon. Mapaparami ang kanin mo dito, Ma'am Kuratya, 16 minutes. Kaya pinalabas ko doon sa GC kung sino yung parent ng bata na yun. Pinausap ko siya, yung pala, yung nanay, nasa abroad. Pasensya ka naman kasi yung anak ko, wala ako sa anak ko. Ang nag-aalaga lang yan is lola niya. Sabi nga. At yung tatay niya, ako kasi nandito sa abroad, sabi niya. Sabi ko, hindi excuse yan, na nandiyan ka sa ibang bansa. Disiplinahin niyo yung anak niyo. Sabi ko. Kasi hindi pwede yung ganun. Para hindi masira yung pagkakaibigan nila, dapat hindi ganun ang trato niya sa anak ko, Kako. Yun. Bisaya Vlog, mega love shoutout. Ito po, mag-play tayo. No! Okay, Philippines, Independence Day, may ads po. May ads. Yung iba kasi, guys, natatakot na magsabi, natatakot na mag-complain kasi baka daw masiran ang honor rule ng kanilang anak. Sabi ko yun sa akin, hindi. Maski walang honor. Basta wag nilang basta walang masamang mangyayari sa kanya. Dan like, thank you so much my friend. Thumbs up 12 FYG. Okay, sa Assassin's Creed 65 dito sa kabila, another play. Siyempre, kailan pa tayo magsasabi na makorek yung classmate nila kung may masama na bang nangyari, di ba? Yun. Thank you so much everyone for 10 amazing friends. Naka-play lamang po. Nanay Pepa, hindi ka magla-live stream? Si Chinita naka-play. Yan. Send ko na lang sa'yo si Chinita. Naka-parking lamang po, Kabsat Imelda. Grabe. Ay, wala kang, hindi ka maglalabi. Sige, mag-play na lang ako sa'yo, Nanay Pepa. Kasi malapit na tayo mag-end, mga kapatid. Thank you so much sa pag-stay sa aking humble live stream. Let's confuse it. Thank you so much. I had to. Bisaya Vlog, naka-play ka lamang. I had to. Si Lucy, thank you so much. Mag-play din na po ako sa iyo, mamaya na lang po after the live stream. Kasi yung mga bisita ko na dito, puro long videos tsaka live stream. Nakulong na yung aking ninja. Yung pag-monitor ko, naka Bisaya Vlog na rin. Alanganin, baka makatulog ako. Ay. No! Sa bagay, maganda naman yung time mo. Minsan, Nanay Pepa, yung nandyan ka sa harap ng tindahan mo habang nag-live ka. Kasi mababantayan mo siya. Mapapansin mo kung sino yung o bisita mo, masa-shoutout mo siya. Yung mga bisita kasi pag hindi mo sila pinansin, aalisan ka na agad. Biruin nyo guys, kasi simula lang ng klase, June 8 hanggang June 23. Ang dami nang nangyari sa mga schools, So, nakaka-alarming.
Mapaparami ang kanin mo dito for Ma'am Coracha, spicy pork binagoongan. Shenix Vlog, 55 minutes. Naka 30 minutes na. Shenix Vlog, 25 minutes na lang. Malapit na rin tayo mag-end. 30 minutes na lang. Mag-end na tayo. Opo, Bisaya Vlog. Nandito ka lamang po yan. Video mo po yan. Tito Apple, natapos po ang iyong latest video. Inspection briefing. Another play. Oh. I didn't do me. I didn't do me black spin. Do me black spin. Ayan, may ads. Bisaya Vlog. May ads tayo. Ayan o. Oh. Si CapCut. CapCut. Video 2, Bisaya Vlog, Kabsat. Dito tayo sa Parents versus Kids Badminton. Badminton. Another play, Tito Apo. Sexy Chinita, naka-play ka lang. Ayala Mall, coming soon. May investment ulit si Ayala Mall. Mapaparami ka ng kain dito, Ma'am Coracha, 7 minutes out of 16 minutes. Sexy Chinita, nandito lang sa iyong 1 hour, 2 hours. Fernando C. Nandito lang ha, FYG.
Ay, pumasok pala si Ka-Arya TV. Ka-Arya Vlog. Nandyan ba? Ka-Arya Vlog. Ay, Ka-Arya Vlog! Ikaw pala yan. Sige, mag-play tayo, Ka-Arya Vlog TV. Sige, si Chinita. Ay, after ko. O, malapit na ako mag-end. Ano, 5, 10, 15. 20 minutes na lang. Mag-end na tayo. Ka-Arya TV, bago tayo mag-end, i-play kita. 10 o'clock kasi, mag-end na tayo. Kasi mag-play pa ako kay Sisi Lucy. Wala, hindi ko ma-pick up. Ka-Arya Vlog TV. Ka-Arya? Parang kaibigan mo to, no, Nanay Pepay. Ka-Arya. Siya ba si Ka-Arya o si... Ano yung kakajoke mo lagi? Ka-Arya. Oo. Ka-Arya. Naririnig ko to kay Nanay Pepay. Ka-Arya. Ikaw po ba yung nasa malapit sa dagat? Ang... o ikaw po ba yung mandaragat? Mandaragat ba tawag doon? Ka-Arya TV, ikaw yung laging ka-joke. Oo nga, ito nga. Ikaw nga po yun. Nice meeting niyo po. Idol Ka-Arya. Ka-Arya TV. Uy, laki ng bahay ni Ka-Arya. Nanay Pepa, nasaan kayo? Nandito siya. Baka wala siyang signal. Kabsat, Sisi Lucy, thank you so much. Rehins pa. Thank you so much. Ka-Arya, going to your channel. Ito. Dali nga, Ka-Arya. +1 subscriber. Nandito tayo sa 7 minutes mahigit. Okay, Ka-Arya TV. May ads kang 2 minutes and 1 second. 2 minutes and 1 second, 1 of 2 na harang. Yan mga Ka-Arya, medyo malayo pa matapos ang aking bangka. Padahan-dahan lang. Padahan-dahan lang. Okay. Tamsak 8. Okay. At saka subscriber +1 subscriber. Ka-Arya. Ayun. Ka-Arya. Oh. Katatapos lang din ng harang ni Sisi Bisaya Vlog. Another play Bisaya Vlog. 20 minutes na lang, mag-end na tayo, kaya video marathon na lang. Kasi yung mga sinalang ko ng video, yung mga kanina pa naka-tune in. Independence Day, Bisaya Vlog. Ayan, naka-play. Opo, welcome po. Yan yung naka-pin. Piniplayan ko to nang wala na yan. Pero piniplayan ko yan ng live. 1 oras. Kasi sabi niya, kailangan pa daw niya ng 500 watch hour. Si FYG. May ads ka, Ka-Arya ha? 2 minutes +1 subscriber. Si FYG, piniplay ko dito, part 65. Ang alam ko dito, part 65. Hmm, 15 minutes na lang tayo mga kapatid. Ang live ang live. 15 minutes na lang ang live. Oh, parang ka-collab ko na rin si Sisi Chinita. Natapos itong 65, Assassin's Creed number 65, 23 minutes and 44 seconds. FYG, another play. Maghanap tayo ng mahaba na lang. Pasok sa... Kasi 15 minutes na lang ang live ko. Okay. Dito tayo sa... Uy, may ka-upload lang sa FYG. 69. Okay. FYG, playing po yung ka-upload nung number 69. Thank you so much. Bisaya Vlog. Oh, dito tayo ha. Bisaya Vlog. Okay. Ka-Arya, naka-play ka lang, Ka-Arya. Ka-Arya.
Okay. Tapos na ang harang mo. Nasa main video ka na, Ka-Arya TV. Si Ma'am Kuratya, naka-play pa po, Ma'am Kuratya, 16 minutes. Shemix Vlog, 55 minutes, malapit na. 15 minutes na lang. Matapos na tong 55 minutes mo. Naka 20 minutes na si Sexy. Yeah, Tito Apple, naka-play ka lamang po, Tito Apple. Ito yung piniplay natin sa iyo. Ayala Mall, Tamsak 9. Kay undergoing construction at Samson Road, Caloocan City. Uy, another magarang mall sa Caloocan. Diba, baka malapit sa inyo to, Sisi Chinita. Tamsak 9. Kaya Tito Apple yan, Tamsak 9. Thank you so much. Maraming salamat din po sa inyo. Assassin's Creed, yan, ka-upload lang ni FYG ito. Number 69. Okay, 24 minutes ago, may 3 views. Tsaka 4 na tamsak. FYG. Ka-Arya, naka 2 minutes and 25 seconds na, 7 minutes and 28 seconds na video mo. Oscar Bertonel, magpaharang tayo sa iyo. Sandali lang. Ma'am Kuratyo, spicy pork, binagoongan, naka-play. Bagong bungka. Okay. Caloocan kasi yun, nagpapatayo daw siya. Ayala Mall. Bisaya Vlog, ito po, naka-play ka po. Uy, may ads. Ads ka, Oscar. Ang dami ng tamsak ni Oscar, 300. Maka 1,000 na views ito. Two set lang na ads. Yan, naghaharang si Oscar. Ka-Arya, naka-play pa rin. Uy, may harang ka din, Kabsat Bisaya. May harang. Si Ma'am Kuratya, natapos na kaya. Hindi ko na naririnig yung spicy pork. Tamsak 8 plus 1 subscriber si Ka-Arya. Fully watch ito, Ma'am Kuratya, sa spicy binagoongan pork, 16 minutes and 31 seconds. Ayan. 4 minutes and 30 seconds natapos kay Bisaya Bulag, Philippine Independence Day, another play, 13 minutes. It's Viejo for the Garden. Ayan. Play din po ako ng video nyo po. Thank you so much, Kabsat. Ilan ba yung, tingnan natin kung kaya kong i-play yung latest live mo. Kung hanggang 2 to 3 hours lang, pwede. Kasi may nakakommit pa ako sa iba kasi. Thank you po. Sabi niya si Karen Mendoza, kulang daw ng watch hour niya pero hindi siya nakatagal.
Kailangan lang yun ng may magpi-play sa kanya. Ayan, Ma'am Kuratsa, another play tayo. Thank you so much, Ka-Arya. Kasi lagi kitang nadadatnan doon sa live ni Nanay Pepay kasi ikaw yung ano niya, yung ka-vibes niya ba doon? Ka-good vibes niya. Naririnig mo ang boses mo, Sisi Chinita. Nag-reconnecting. May nakita akong 27 minutes si Ma'am Kuratsa. Kasi mag-end na tayo guys, oh. 7 minutes na lang, mag-end na tayo. Ito, Ma'am Kuratsa, may nakita ako dito. 22 minutes. Healthy combo meal made. Simple unsolicited advice na naman. 22 minutes, Ma'am Kuratsa, naka-play. Okay. Nanay Pepay, gabi na. Oo nga. Di bale, mag-end na ako para makatulog na kayo, Nanay Pepay. Ayaw mo mag-live eh. Kasi sa signal mo ba? First time pumunta si Ka-Arya ay hindi kasi nadamitan ko na siya. Baka pumunta nung natutulog ako. Ka-Arya, may ads ka? Ka-Arya Kabsat o Idol? Idol na lang. 1 of 2, 39 seconds. Akala ko 33 hours yun. Ka-Arya. Walang gabi kung nauuhaw ako sa syuktong. Alam mo ba, Nanay Pepa, yung naririnig ko sa yung syuktong? Di ba orange yung kulay niya? Nung kapanahunan. Nung maliit ako, mga 6 years old. Di pa ako nag-grade 1 nun. Kasi sabi nila, pagka nahawakan mo yung tenga mo, kunyari dito sa kabilang ganyan, pag nahawakan mo yung tenga mo na ganyan, pwede ka nang mag-grade 1, di ba? Totoo yun. 7 years old na, pag ganyan. Nung 6 years old pa lang ako, pinapabili ako ng tatay ko. Bili ka nga, Jamie, ng syoktong. Syoktong. Tapos, syempre, curious yung bata na inamoy ko. Yung pagbukas niya, inamoy ko. Ay, ang sama ng ang tapang. Parang brandy. Okay. Ay, oh Diyos ko Lord, paano ba to? Ka-Arya, mag-end na tayo pero nag-ads ka pa. Tingnan mo naman ang ads mo. Papakita ko sa'yo para hindi tayo nag-joke. Ayan, oh. Ay, ayan, Ka-Arya. O yan, 14 minutes and 36 seconds ang ads mo. 14 minutes and 36 seconds. O yan. Ka-Arya, 14 minutes. O, panunuurin natin yan. 14 minutes lang pala. Kala ko 4 hours. Masarap lasa. Ay talaga, Nanay Pepe, as in? Akala ko nagjo-joke ka lang. As in, uminom ka ng syoktong. Wala na ditong syoktong. Ano na? 2x2, 4x4, yung MP, Funda, ano ba? Alfonso. Yung mga hindi na masyadong mahal ha. Yun yung mga nakikita ko lang dito. 6 months, wala pang sahod. Ayan, masasahod na. Sisi Lucy, mega love shoutout. Ma'am Kuratsa, dito tayo sa healthy combo meal. Made simple. Tsaka unsolicited advice na naman. Ano kayang advice ni Ma'am Kuratsa? I-full volume nga natin para marinig ko. Red horse po kasi ang syoktong namin na ay piniplay ko din si Super Tinang. Ano na kaya nangyari? Nalimutan kong puntahan i-update yung piniplay ko.
Lapit na. 5 minutes na lang ha. Mag-end na si Miss Jamie. At ngayon pa lang, thank you so much. Bisaya Vlog, naka-play pa lang yung 13 minutes. Ngayon pa lang, magpapasalamat po ako sa inyo. FYG, naka-play. 19 minutes, ito yung latest ka-upload. Si Karia, 14 minutes and 36 seconds ang kanyang post-roll na harang. Nakatambay kay Kabsat Imelda. Naka-play si Nanay Pepay. Nag-update na ako guys. Oscar Bertunel, nakatambay. Nanay Pepay playing. Hanapin ko si Super Tina. Piniplay ko yun eh. Ganun kasi pagka hindi ko nakikita yung kaway-kaway nyo, minsan nawawala sa isip ko. Ito, traveling to Lantor, Singapore. Super Tinang, 25 vlogs. Samsak, 31. Ayan, matatapos na rin. Next time na po, pakulay ma'am host. Guwapa. Hindi, okay lang. Tayo'y, hindi naman, sa akin, yung pagtambay nyo dyan, malaking bagay na sa akin yan. No need na, pakulay-kulay. Kung may extra kayo, babe, thank you so much. Kung wala po, huwag kong pipilitin. Ka-Arya, idol. Malaking bagay na po yung pagtambay nyo dyan sa akin. Thank you so much. Pagtambay nyo lang dyan is malaking bagay na. Kasi sa dami nagla-livestream, bakit ako ina-acknowledge saka nagpapasalamat ako ng tunay dahil nagtatambay kayo. Kasi sa dami na nagla-live, kayo, sa akin po kayo gustong tumambay, ganun po yun. No? Kasi yung iba gusto nila yung kumakanta, yung pinapasayaw nila ng host na ganyan, giling-giling, maski yung host alam kong siyempre matanda yung host sila. Sige, giling. Kasi sabihin pa ni Alam Pumarada nung isa, pwede bang lambada? Lambada naman yung host na ganyan. Diba? Yung ganon. Mas gusto nila yun. Ako, nagpe-play lang ng video nandyan na kayo. Maraming salamat na po yun sa akin. No? Ayan, mag-end na tayo. 1 minute na lang para makasupport naman po kayo. Fernando C, nakatambay lamang po sa iyo ha. Opo, totoo yan, Chinita. May napuntahan ako. Usually yung mga yan, yung mga Indiano, pinagpipestakan, yung mga sino pa ba? Yung mga basta iba-ibang lahi. Pagod na nga yung host. Papaliparan naman nila. Pag pinaliparan nila, giling naman siya ng giling. Ako nandun lang, nag-observe nag-emoji lang ako. Giling. Tapos, pero hindi na siya nagpi-play hindi na siya. Kasi nga, show nga yun Parang naging dance show na yun. Minsan pinapakita naman yung cleavage na ganyan. Ako walang cleavage Papakita yung cleavage na ganyan. Tapos, yung legs niya, aangatin niyang ganyan. Tapos, giling-giling na ganyan. Giling-giling. Sabi ko, hindi ko kakayanin yun. Hayaan mo na lang, mag-play na lang. Mabuboring sila. Di lumayas sila sa live ko. Ayoko nang ganun. Dit natin talent yon, no? Nanay Pepay. Si Nanay Pepay, maaari pa yung kumanta kasi narinig ko yun. Nagko-compose siya ng kanta ni Brother Louie. Sumandal sa bote. Na mali na Ano sabi niya? Na mali ng sandal, sumot sa bote. Yung ganon. Kaya niyo yan, hindi na bastos ng mga... Oo nga pero tuwan-tuwa naman kasi nagpapalipad sila papalipad. Ako, maski walang palipad, basta nandiyan kayo, masaya na ako niyan. Ayan naka 34 tamsak ako ngayong gabi. Diba? Okay na sa akin yan. Sige, mag-end na tayo. Kung sana mas tingnan ko kung matadagdagan ko pa tong 14 isang live video, Ka-Arya.
Thank you so much. Mag-enda ako para makapag-support ako sa inyo na mag-live. Bisaya vlog, ito naka-play pa rin. Nawalan ng balance. Nawalan ng balanse. Lumusot sa bote. Tadwa ako kay Nanay Pepay eh. Pero nire-replay ko yung live mo, Nanay Pepay. Talagang kinakanta ko rin. Mag-set na po. Sige, mag-set ka na, kabsat. Ma'am Kuratcha and Sir Don P. Thank you so much sa pagtambay. Tsaka Team iConnect. Sisi Lucy, Sexy Chinita, Nanay Pepay, at Tito Apple, Ka-Aria, at sa lahat po na hindi ko na po nabanggit, maraming salamat po sa pagpunta sa aking channel ngayong gabi. Si Super Tinang, dagdagan ko na lang yan, tsaka si Ka-Aria, pero hindi ko na kayang i-extend. Thank you so much. Goodbye na po. Bye-bye po. God bless us all. Good night.